Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good noon mga kababayan! Maya Paugto po kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-uusapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. Today is February 20, 2023. Araw po ng Lunes. Kumusta po kayo? Kumusta ang inyong weekend? Medyo na-miss ko po kayo. Nawala ako ng ilang araw dito sa ating programa. Meron po tayong mga mahalagang gawain at obligasyon sa ating pamilya. Kaya, siyempre, family comes first. At siyempre, doon po muna tayo sa mga updates hinggil sa presyuhan po ng mga produktong petrolyo. At sa kasamaang palad, sa nakakalungkot na balita after dalawang magkasunod na oil price rollback, bukas naman po magkakaroon na naman tayo ng oil price hike. Magkano po bang idadagdag? Aabot po ng hanggang 80 centavos ang idadagdag sa presyuhan po ng diesel at 60 centavos naman ang idadagdag sa presyuhan kada litro ng gasolina. So marami po sa ating mga motorista ang maapektuhan nito. At syempre,
medyo higpit-higpit ulit po ng ating mga bulsa dahil dagdag gastusin na naman po ito sa mga motorista. Lalo na yung mga humihingi ng panggasolina. So baka mababawasan ng ilang litro ang inyong ipapakrudo sa inyong mga sasakyan. Pero kung ganyan ang presyuhan sa krudo, meron naman tayong magandang balita dahil ayon sa Taste Atlas, ang turon at maruya ay kabilang sa mga masasarap na deep fried na foods sa buong mundo. Nako, siyempre katakam-takam talaga ang mga pang-meriendang yan, pang-snacks na yan, pang-dessert na yan. Lalo na yung turon ni Daralina Silva. Ha? Talagang masarap yung turon niya dyan. Talagang pinag-aagawan. And siyempre, alam naman natin ang maruya, para siyang banana pancake Filipino style. Ha? Talagang hinahanap-hanap yan na merienda ni Ray Bravo Jr. At alam naman yun, si Ray Bravo Jr. po kanina dito sa ating studio pinagtatalunan, ha. Kasi ngayong araw na ito ginugunita din ho ang kamatayan ni Francisco Balagtas. Siya po ang prinsipe ng Makatang Tagalog, ha. Siya po ay isang magaling na manunulat at bayaning Bulakenyo. Siya po ang nagsulat ng akdang Florante at Laura. Nung tinanong ko sila dito sa opisina, sa studio, nagtatalo kung nabasa ba nila yung Florante at Laura. Sabi ng isa, inaawit daw yung Florante at Laura. Ito namang si Ray Bravo Jr. Sabi, hindi naman inaawit siya. Kaya abangan po natin kung ano nga ba itong Florante at Laura, kung ito ba ay musical o talagang sulat libro ni Francisco Balagtas. At para po sa karagdagang updates, balita, tumutok ko kayo sa aming mga news programs at syempre sa aming mga social media platforms. Nabanggit ko na ho kanina ang aming official Facebook page na CLTV36 Official. Meron pa ho tayong isa pang Facebook page. Ito po ang CLTV36 News. Meron din ho kaming Instagram account para sa mga IG post namin. I-search lamang po sa Instagram ang CLTV36 Official. At para sa aming mga tweets sa Twitter, hanapin po ang aming Twitter handle na CLTV36. Sa mga nais mapanood ang mga nagdang episodes at mga programa, latest uploads ng CLTV, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV36 Official. Sa mga nais mapanood ang aming live streaming at additional information hinggil sa CLTV, tumutok po kayo sa aming website at i-type po ang www.cltv36.tv sa inyong web browsers. At syempre, abangan po ninyong aming mga TikTok contents sa @CLTV36. Ang ngayong araw ng Lunes, ano ho bang ating topic question of the day? Nino, yung pinakamalagong tao para kekain Tagalog? Sino bang pinakamagandang tao para sa iyo? Could you be the most beautiful girl in the world? Basahin na po natin ang inyong mga komento. Sabi po ni Jeng Carlos de Leon, hindi po sabi na, Soy, para po kako, Indong Maria, uling busilak ya pangatao, lalo na ing puso na po. At atin niya pong emojing iding mata na puso lang pong maragula, puso mo naman. Sabi na pong Jack Yap, ima ko, asawa ko, anak ko, tsaka ding kapatid kong babae. Boss Jack, syempre, istong aliwailay ring peki bat mo, nuko, potargu, kamiuli, kayo. Sabi naman ni Mylene Lakap, ito, minention pa niya, si Mami Corazon, peka malagong dili, love you madir, na ano kayang ulam you can, Ma'am Mylene na? Siyempre, luto ng Ma'am Corazon. Stephen Bautista,
Imama kumo, ala ng alwadyo. Poy maging bata ko, poy katwangan ko, karakal na pa pala. Nung sakali, sakareng kapatad na, ampong pisan. Bala ko sa amin, itong yamo, ne? Sir Stephen, no? Dagdag mo pa, bala ko sa amin, nung poy, king message mo, ne? Ati Angelita Kilaw Guevara, alang aliwang malago, para kanako no neing laguning puso tamo. Aba naman, ang kagandahan ng puso. Nanan ming lagu nung itsura mo. Nung ala na ka man mong puso o pami pagkapwa mo. O kaya ba? So, syempre, nung puro ka puso, ne, ala kang baga, ala kang ate, ala kang kay, dapat atin mo naman makanta, ha? Dahil syempre, iyaman da rin buong katawan nung puso ya mo. Okay? Maraming pong salamat sa inyong pagpapadala ng mga komento. Tuloy-tuloy nyo lamang pong isend ang mga yan. Babasahin po natin yan sa ating programa. Gayon din ang inyong mga komento, mga pabati, shoutouts. Keep them sending at babasahin po natin yan sa ating programa. At bago po natin simulan ng kwentuhan, narito pong mga malalaking balitang Central Luzon. Muling inununsad sa siyudad ng San Fernando ang programang Refill Revolution na naglalayong maipalaganap ang pag-recycle ng mga plastic at malabanan ang paggamit ng single-use plastic. Bago ang pandemya, taon-taon isinasagawa ng lokal na pamahalaan ang Refill Revolution. Pagkatapos ng 3 taon, ay binalik ang programang ito nitong ika-17 ng Pebrero. Araw po ng Biyernes sa pamumuno ng City Environment and Natural Resources Office o CENRO. Sa aktibidad na ito, 50% ang discount sa lahat ng produkto, ngunit maaari lamang makabili ng mga liquid-based products kung may dalang sariling refillable container gaya ng galon at iba pang lalagyan. Iba't ibang mga produktong pambahay ang binibenta tulad ng dishwashing liquid, fabric conditioner, hand soap, whitening soap liquid at powder detergent, toilet cleaner, alcohol, pet shampoo, car shampoo at maging mantika, suka at toyo. Hindi pa kinumpleto, wala pang patis. Samantala, isa ang siyudad San Fernando sa mga lugar na nagpapatupad ng limitadong paggamit ng plastic sa ilalim ng Plastic Free Ordinance. Yun naman kaya ang mga ibang pakahulugan ng plastic, pwede ba kayang ipagpalit yun, no? Hindi magbago na kayo yung mga plastic dyan, ha? Samantala, umani na ng sibuyas ang kauna-unahang expansion facility ng Department of Agriculture sa Bacolor, Pampanga. Bilang seremonya sa unang anihan, tinawag nila itong Onion Harvest Festival. Mas mura umano ang benta ng sibuyas dito na hindi naaabot ng 100 piso. Si JM De Jesus ang may balita. Maglilimang taon nang nagsasaka ang 58 years old na si Tatay Fidel Dumas ng Barangay Tinahero, Bacolor, Pampanga. Ang kanyang kadalasan na itinatanim ay mga gulay tulad ng talong, kamatis, sili at papaya. Ngunit nang mabalitaan niya na malaginto ang naging presyo ng sibuyas, ay naisipan niya na makipag-ugnayan sa Department of Agriculture Central Luzon upang gawing onion expansion area ang 1 hektare ng kanyang lupang sakahan. Dumaan umano sa mga seminar at training si Tatay Fidel upang matutunan kung paano ba magtanim ng sibuyas. Kasi nag-seminar kami noon, pinag-seminar kami para magtanim. Tapos kumuha na rin ako ng kasama kong magtatanim na marunong talaga. Nagsimula siyang magtanim ng puting sibuyas noong Setyembre na nakaraang taon at Oktubre naman na magsimula siya ng pulang sibuyas. At ang mga binhi ay nanggaling umano mismo sa DA. At nang anihin ni Tatay Fidel ang mga sibuyas sa isinagawang Harvest Festival, sinabi niya na handa siyang ibigay ng mas mababang presyo ang kanyang mga aning sibuyas na umabot ng 50 to 20 metric tons o 20,000 kilograms. Ang kadalasang 210 to 220 pesos ng per kilo ng sibuyas ay handa niyang ibigay ng hindi aabot ng 100 piso. Pagka dito, ito haharvest ako sa 20. Ang presyo, dito 70, ibibigay ko ng 70 ang kilo, pula yun. Para makabili sila ng mababang presyo. 20 yan, haharvest ako.
Samantala, ang Onion Expansion Area Program ng DA ay naglalayo na ilapit ang anihan ng sibuyas upang hindi na gumastos sa mas malaki sa transportasyon at pag-aangkat sa Nueva Ecija na kilala bilang nangungunang supplier ng sibuyas sa Central Luzon. Bukod dito ay nagpaplano na rin sila na magkaroon ng mga post-harvest facilities na kung saan mapapatagal ang shelf life ng mga aning sibuyas bilang seasonal lang pag-aangkat nito. Ngayon sa post-harvest na nabanggit mo, yung cold storages, medyo meron din siyang pondo na kinakailangan. So what we try to do is have strategic locations para masuportahan itong ganito. As we can see also, minsan yung concerns on cold storages, minsan nagkakaubusan daw ng espasyo. So what we try to do is, identify strategic places para makapagsuporta tayo post-harvest. Hindi man kalakihan, but it's good enough to be an alternative storage place for our onions. Samantala, nauna na magkaroon ng Onion Expansion Area sa bayan ng Arayat at Magalang at nagpaplano sila na kumausap pa ng maraming magsasaka mula sa iba't ibang probinsya upang maging lokasyon ng anihan ng sibuyas na magsusupply sa mga lokal na pamilihan. We are very happy na sila mismo ang nag-initiate. At tayo naman dito sa regional office at sa atin sa Department of Agriculture, we continue to complement kung ano yung nakikita nilang agricultural enterprises. Nakita nila na may opportunity sa onion, sa red onion or sa white onion, and of course due to itong mga concerns natin lately, we try to support them kung with seeds man yan, sa planting materials man yan. Kasi nga we don't want to just focus on one area kasi baka mamaya dahil sa mga nangyayaring bagyo or climate change or kung ano mang issues on logistics. Nagpaplano na rin daw magkaroon pa ng karagdagang 40 hectares ang taniman sa bayan ng Bacolor upang mas mapalaki ang expansion site. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Isinusulong ngayon sa Senado isang panukala na layong magkaroon ng audible traffic signs para sa mga persons with disabilities o PWDs, senior citizen at pregnant women. Line din umano ng Senate Bill 1884 o Accessible Pedestrian Signals Act na inihain ni Senator Raffy Tulfo na pagtibayin ng karapatan ng mga vulnerableng sektor upang makapamuhay ang mga ito ng normal at masiguro ang kanilang kaligtasan sa kalsada. Sa ilalim ng panukala, kailangan umanong maglagay ng audible traffic signal with push button para sa mga PWD, matatanda at buntis na kababaihan sa lahat ng tawiran ng pedestrian na mayroong traffic lights o signals. Ito raw magiging hudyat kung ligtas na para sa isang pedestrian ang tumawid sa kalsada. Dapat din daw na matukoy ng Land Transportation Office o LTO kung gaano kahaba ang oras na dapat ilaan para sa mga buntis, matatanda at PWD bago makatawid sa kalsada sa oras na ma-activate na ang push button. Ang mga mahuhuli dahil dahil sa maling paggamit ng audible traffic signal ay pagbumutahin o ay ito palang mahuhuli. Bakit nyo naman gagamitin sa mali ang mga audible traffic signal? Kayo magmumulta ng 2,000 pesos para sa unang paglabag, 3,500 pesos naman ang ipapataw sa second offense, at 20,000 pesos na multa at isang araw hanggang 30 araw na pagkakabilanggo naman para sa third offense. O yun na, kung sakaling maisa batas ito, huwag niyong gawing kalokohan ang pagpindot-pindot dun sa audible traffic signals. At kayo baka makulong na at magmulta pa. At abangan po sa ating pagbabalik ang iba pang mga anunsyo at balita dito lamang po sa ating programang Topic.
At nagbabalik po ang programang topic. Happy viewing po kay Engineer Carlito Mauro David ng Kapas Tarlac. Engineer Carlito, sana po ay tuloy-tuloy po ang inyong pagsuporta sa ating programa. At syempre, sana'y mag-enjoy po kayo sa inyong Hans Adventure. Ano ba yung Hans Adventure na yan na nabanggit ni Kevin David? Mag-ingat po kayo palagi, Engineer, at sana'y maging masayahukatin kayo palagi. Samantala, basahin na po natin ang inyong mga ipadalang komento sa ating topic question of the day. Ninuing peka malagong tao, para keka. Ayan, ito, may picture pa. Sabi ni Marta Gamboa, apin yan, alayang filter yan, medyo. Ma'am Marta, apin ka yan. No, talaga naman, dapat love yourself before loving others, di ba? Talagang maganda ka. Dapat ipangalandakan mo yan, di ba? Si Dayan ko, o syempre, alang aluwa, nung aluwaing, itsura ko! Ha ha ha! Confidence ba? Pero ang ganda ng pangalan ni Ma'am Dayan, no? Dayan ko. Hindi siya sa akin, pero Dayan ko. O yan Ma'am Dayan Talagang katulad nung nauna nating commenter, dapat talagang confidence level. Mas confident pa sa Rexona. Si Nick Canlas, syempre, imama ko. Sabi na kasi kako, pogi ko O Sir Nick, syempre, makanyan talaga. So sinabi ng pogi ka, kung nino man ang sinabi kaya kang pogi ka, dapat ingiyablas mong pakibat, malaguya naman. Very good, Sir Nick! I-aloha Jasmine Agustin Dato, alayang lelangan amatsura ingino. Kaya, mga lagu tamongan. Tama nga naman. Sabi nga doon sa nababasa, God created us in His image or in her image, no? So, kung ganun nga ang ibig sabihin nun, walang pangit sa atin. Walang alang matsura kaya katamong mga lagu tamongan. Ang popang masanting, lalo na ring Kapampangan. Walo po, tating magtampon Kapampangan lawa rin ng mga laguang pang mga santing, hanaping oily me de Jesus. Sabi na naman pong G. Garcia, ala po keng itsura yan, basta malinis ka kapilubluban. Para kang Ma'am G naman nung malago ka pinaman at syempre, king kapilubluban mo, ka malago, what's the point? So dapat, mas muna pa mo rin, malago ka, king kekang kapilubluban. Dakal pong salamat kaya kayong padalang komento kaya katamong topic, question of the day, taglos-taglos yun lamang parala din. Basantala po rin kaya katamong programa, kaya be po rin kaya kayong greetings, na naman pong greetings din, birthday yaman yan o shout out.
continue sending them skincare katamong Facebook Live. At sa putong ito, bigyang daan din natin ang mga anunsyong ito sa ating community billboard ngayong araw na ito. Extended ang business permit renewal sa Tarlac City hanggang February 28, 2023, araw po ng Martes. Ito po ay sa inisyatibo ni Mayor Chrissy Angeles na inaprobahan naman po ng Sangguniang Panlungsod. Sa mga magre-renew ng kanilang business permit, magtungo lamang sa bulwagan ng Tarlac City Hall para sa pagpuproseso ng inyong mga papeles. Bukas po ito mula alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. So sa mga negosyante po, merong mga business dyan sa Tarlac City na hindi pa po nakakapagpakuha ng kanilang business permit or nakakapag-renew, ito na pong chance nyo, extended ha. So wala na ho kayong dahilan upang hindi mag-renew o kumuha ng inyong business permit dyan sa Tarlac City. Magsasagawa ang Department of Health ng libreng bakuna kontra sa cervical cancer para sa lahat ng kababaihan na nasa ika-4 na baitang, grade 4, edad 9 hanggang 14 sa lahat ng pampublikong paaralan sa bayan po ng Aurora. Ang programang ito ay may sasakatuparan o isinusulong po sa pagkikipag-ugnayan ng Department of Education, LGU ng Baler sa pamumuno ng kanilang Municipal Health Office. Para sa mga gusto makibahagi sa vaccination na ito, makipag-ugnayan lamang po sa mga guro at nurse ng mga paaralan para sa schedule ng pagpapabakuna. Una pong isasagawa ang first dose ngayong buwan po ng Pebrero, samantalang second dose ng HPV vaccine ay mangyayari naman po sa buwan ng Agosto. O sa mga taga-Aurora po ha, samantalahin na po ninyo ang libreng bakuna na ito para sa lahat daw ito ng grade 4 hanggang 14 years old. Ikaw ba'y matagal nang walang trabaho o wala pang karanasan sa pagtatrabaho? Ikaw ba isang full-time na empleyado sa mga tradisyonal na kumpanya tulad ng mga call center, real estate firm, pagbebenta, pabrika, fast food chain, at iba pa? Narinig nyo ba ang nahulog na barya? Isa ka bang OFW na gusto nang bumalik sa Pilipinas o gusto pa rin manatili sa ibang bansa habang kumikita ng dagdag na dolyar? Ikaw ba isang freelancer ngunit gusto pa rin matuto ng karagdagang mga kasanayan at kumita ng higit pa? Ang libreng webinar na ito ay para sa iyo. Ang webinar na ito ay eksklusibo para sa mga residente at manggagawa sa loob ng Pampanga Province, sa probinsya po ng Pampanga, at mayroon lamang pong limited slots para dito. Para sa mga interesadong sumali, mag-register lamang po gamit ang link na makikita sa Facebook page ng DICT Pampanga. Mangyayari pong webinar sa February 21, bukas yan, araw ng Martes, mula alas 2 ng hapon hanggang alas 5 ng hapon. Ang registration link po ay pakinggan po ninyo, https://tinyurl.com/pampanga-freelancing-2023. Si Miss Rosemary Best Banta po ang inyong magiging resource person sa webinar na ito. At sa ating pong pagbabalik, kilalanin natin ang Kartubong item na kinoronahan bilang Motsaning Kartubo 2023 at ang head organizer ng katatapos lamang na nasabing beauty pageant. Manatili kayong nakatutok at magbabalik po ang programang Topic.
At nagbabalik po ang programang Top Hit. Happy birthday kay Louie Galura. Kuya Louie, sana'y masaya ang iyong birthday kasama ng iyong mga mahal sa buhay, lalo na ang iyong pamilya. And para sa iyong kaarawan, syempre, wishing you good health at marami pang blessings. At sana'y patuloy pang lumago ang inyong negosyo at siyempre mapuno ng pagmamahalan ang inyong pamilya. At siyempre dahil birthday mo, sana lahat ng bisita ay mabusog kung sakasakaling ikaw ay maghahanda dahil sa iyo ang pagkain at ang mga bisita ang kakain. Kuya Louie, ingatan ka sana at ang iyong buong pamilya ng ating Panginoon, ilayo kayo sa anumang sakit at kapahamakan. Mag-birthday ka hanggang gusto mo. Happy birthday, Louie Galura. Happy birthday din kay Renato Gromio. Boss Renato, sana'y maging masayang yung birthday. At ang greetings na ito ay siyempre nagmumula sa Don Bosco Academy Batch 98. Maglibre ka naman daw sa iyong mga kaklase sa Don Bosco. Ha? At lahat sana ng iyong mga birthday wishes ay matupad. Happy birthday din kay Valsi Payawan. Valsi, ang greetings na ito ay galing kay Choy Choy. At sana'y mailibre mo rin tong si Choy Choy sa iyong birthday, Valsi. And dalangin namin na yung maraming blessings pa sa iyong kaarawan. Samantala, ituloy na po nating basahin ang inyong mga komento sa ating topic question of the day. Nino ing peka malagong tao para keka? Yan, basahin na po natin ha. Very interesting po ang inyong mga sagot. Sabi ni Claire Castaneda Payadyat, dengang mi bayit a babay, uling ing babay maragulya gagampanan kenyato. Kaya naman dapat nung parangalan la bilang peka malago, King Universe, Ma'am Claire, lahat ng kababayan para kay Ma'am Claire ay deserving na makilala bilang pinakamaganda sa universe. So, ibig sabihin nun, Ma'am Claire, ay lahat ng mga women ay Miss Universe sa kani-kanilang buhay. Si Maylene Soriano Perez, siyempre, Imamang Kusoy, siyempre, Ma'am Maylene, ang kagandahan mo ay magmumula sa iyong nanay. And ano ba ang dala ni nanay dyan sa picture? May, ano ba yan? Siniguelas ba yan, ha? Mukhang para sa iyan, Ma'am Maylene, ha? Isa po si ating top fans, si Ma'am Maylene. At si Gina, my lovely daughter, Gabriel Maria. Iba naman, talaga naman, no? Siguro, Ma'am Gina, kawangi siya po yung anak niyo ay Gabriel, ne? Siyempre, like mother, like daughter. Angela C. Salonga,
Siyempre, ako. Balag kay waring sarili ko, siyempre, dapat ang kagandahan sa'yo muna. Bago iba, Ma'am Angela, sana wag magtampo si nanay, ha? Tsaka yung mga ibang kapatid. Si Ria, siyempre, ang aming napakabait, napakasipag at pinakamamahal na ina, Mama Nancy Takbad Manalastas. Totoo naman yan, ang nanay talaga, mababait yan, masipag yan. At mapagmahal talaga, lalo na sa kanyang mga anak, gagawin ng lahat para sa kanyang pamilya. Talagang sila ang pinakamaganda sa kanilang tahanan. I love you po, sabi ni Ma'am Ria kay Mama Nancy Takbad Manalastas. Tuloy-tuloy niyo lang pong isend ang inyong mga komento. Babasahin po natin yan sa ating programa hanggang mamaya. 13 katutubong item mula sa iba't ibang mga sityo sa Barangay Santa Juliana, Capas, Tarlac, ang nagpamalas ng ganda, talento at talino upang masungkit ang corona bilang Mutsaning Katutubo 2023 noong nakaraang February 13, 2023 bago ang araw ng mga puso. Layon daw ng naturang programa na itaas ang kamalayan ng mga kabataang katutubo upang isulong ang kanilang mayamang kultura at kasaysayan at maging ang pagpapalakas ng turismo sa Central Luzon. Ngayong araw, makakasama po natin ang head organizer na sabing pageant. Una, si Sir Ryan Evis. Magandang araw po sa inyo, Sir Ryan. Magandang araw po. Mukhang moving po si Sir Ryan. Kamusta po kayo, Sir Ryan? Okay naman po, sir. Sir Ryan, bibigyan ko ho kayo ngayon ng pagkakataon na i-greet, i-shout out lahat ng gusto nyong i-greet. Dahil, Sir Ryan, naghihintay na mga pabati yan. Madalang lang kayong ma-TV, ha? Potaragu, tumabog laki kayo, Sir Ryan, istong iyo ginrit. Go ahead po sa inyong greeting. Sana wala ho kayong makalimutan. Mula sa inyong mga pamilya, mahal sa buhay, kaibigan, followers, subscribers. Go ahead po, Sir Ryan. Ayan, magandang tanghali po sa lahat ng mga kaibigan ko, sa kapatid ko nasa ibang bansa. Ayan, sa kapitan ng Barangay Santa Juliana, Cap Jude Lenon. At syempre kay Madam Maribel Lenon at sa Lenon family at sa aking mga co-organizer na si Ashley Lundang and Norman Madayag. And syempre sa masipag at supportive na SK, Eris Austria. At sa mga ka-office mate ko ng MSWD Capas. Hello po, hi. Yan. And makakasama din po natin si Judy Ann Mayuyu, ang kinaranahan bilang Mutsa ng Katutubo 2023. Welcome sa topic, Judy Ann. Judy Ann, kamusta ka? Check mo nga, Judy Ann. Ayan. Kung ako si Jody, ang bisita na naman natin, si Judy. O yan, Judy Ann, kamusta ka? Oh. Mukhang nakamute ba yung ating bisita? Okay. So, upang makakasama pa rin po natin ang ating mga bisita, magko-commercial po muna tayo saglit. Magbabalik po ang programang Topic. Judian, maka-unmute ko. Maka-mute ka pala, maka-mute ka. O tapos sabihin maka-pindot ang mitang mute na yan. Ako. Nag-pack
At nagbabalik po ang programang Top Pick. Congratulations kay Sage Viray dahil magkatapos ng iyong paghihirap ay nakapagtapos na siya ng kanyang pag-aaral. At Sage, ngayong graduate ka na, syempre kailangan mo nang i-plot ang future. No? And syempre, sana makahanap ka kaagad ng trabaho. At siguro pahingaan muna ng konti pero mag-job searching ka na soon upang makatulong ka kay Mami Barbie at kay Attorney Raymond. Congratulations sa Sage Viray at sana lahat ng iyong mga pangarap sa buhay ay matupad mo. Samantala, kasama pa rin po natin ang mga bumubuo sa nakalipas na Mutsa ning Katutubo 2023. Sir Ryan, congratulations po sa inyo sa successful na competition. Papaano po ba nabuo muna itong Mutsaning Katutubo? Gaano na po ito katagal? Bali sir, nagsimula po ang Mutya ng Katutubo is 2018. So naisip ko ng barangay captain na si Cap Jude Lennon na magkaroon ng bigyan ng pansin or bigyan ng panahon ang Mutya ng Katutubo. Kaya po nagsimula yung Mutya ng Katutubo is dahil dun sa barangay Santa Juliana is more on katutubo po ang mga tao doon. Okay. Paano ho ba yung first ever na competition? Yung first ever Mutsaning Katutubo, nahirapan ho ba kayo doon sa pag-organize ito? Dahil siyempre, hindi naman ho usually na nakakasama, no? Yung ating mga katutubong Aita and aware sa ganitong klaseng mga kompetisyon, Sir Ryan. Nung una sir, talagang sobrang nahirapan ako kasi nga alam naman po natin na ang ating mga kapatid na katutubo is mahihayin po sila. So nung una po talagang unang pageant po ng katutubo is ako po talaga ang nag-adjust kung paano sila pagsalamuhan at paano i-enhance ang kanilang confidence. Sir Ryan, curious lang ako. Siyempre, kailangan mong i-present, no, yung pageant sa ating mga kasama sa competition. Ano ba yung ginawa mo, Sir Ryan? Pinapanood mo ba yung Miss Universe o ang Mutsa ng Pilipinas para maging aware sila doon sa pageant na ito, Sir Ryan? Actually sir, oo, nung first time po, pinakita ko po sa kanila kung ano po yung flow ng pageant, mundo ng pageant. And then nag-invite din po ako ng mga kakilala kong mga beauty queen like Miss Jean Tumang para truhan din sila. Tsaka si Miss Camille. So hindi lang po pala kayo nag-iisa, no? Meron ho pa kayong ibang tinap na pwede pong tumulong sa inyo. Sino po ba ang mga ito, Sir Ryan, para naman na ma-recognize natin yung mga efforts po nila? Si Miss Jean Tumang po at saka si Miss Camille. And natigil po ba itong pageant during the pandemic, Sir Ryan? Opo, bali nung nagkaroon po ng pandemic is natigil po siya ng 2 years. Okay.
Pero for this year po, for 2023, mukhang naisakatuparan po natin ito at naging successful. Papaano nyo po pinaghandaan ang Mutsaning Katutubo 2023, Sir Ryan? Bali sir, pinagandaan po namin ito, pinag-isipan po namin talaga ng mabuti dahil po lalo na 2 years po kaming natigil. So inisip po talaga namin kung paano namin makukuha yung impact ng mga tao at mga candidates natin dahil natigil nga po ito, parang nawalan yung confidence ng mga candidates. Sir Ryan, doon po sa mga sumaling kandidata natin, meron din ho ba kayong mga pre-pageant at yung mga application, yung mga sinalang muna ba sila sa evaluation bago sila nakasali dito sa ating kompetisyon? Ito sir, bali ang competition nito ay dahil 16 sitio po ang Barangay Santa Juliana, Capas Tarlac. Bali meron po nakatalagang chieftain po sa bawat sitio. So doon pa lang po sa kanilang sitio ay nagbigay na po or namili na po ang mga chieftain po ng Barangay Santa Juliana para i-represent po ang kanilang sitio. Yan, so ganun pala yung nangyari and kasama natin ngayon, no, yung nanalo doon sa recent Mutsaning Katutubo na si Miss Judy Ann. Miss Judy Ann, kamusta ka? Okay lang naman po. Judy Ann, papaano ka nag-prepare? Baka nano kamig sadya. King pageant ay ni. Sobrang hirap po kasi hindi ko po alam kung ano yung sasabihin ng ibang tao. Lalo na po, isang katutubo lang po ako na gustong makapunta sa entablado para ipakita sa kanila kung ano po ang kakayahan namin mga katutubo. Judy Ann, feeling ko medyo mahiyain ka, no? Pero alam mo, pag sumali kasi ng mga pageant, dapat confident. Nakatulong ba ito upang mapalakas yung siyempre, yung iyong confidence, ha, Judy Ann? Nakatulong din po. Paano paraan, Judy Ann? I-share mo sa amin. Ano po? Ano po? Yan. Okay. Judy Ann, in-expect mo ba na ikaw ang mananalo sa kompetisyon na ito? Hindi po. Okay. Paano? Ano ba yung feeling mo nung tinatawag na yung winner, no? Nung meron na iilan na lang kayo na parang napili. Ano ba? Kabado ba? Nakasali ka dun sa final na mga candidates na mapipili rito? Kinakabahan po kasi hindi ko po alam yung nararamdaman ko kasi first time ko lang po talaga na nasa entablado sa maraming tao na hindi ko po inaasahan na ako yung magiging title. Ayan, and siyempre, at ikaw ang nanalo, no? Judy Ann, sa iyong pagkapanalo, paano ito makakatulong sa sa mga katutubong Aita, lalo na sa mga kabaihang katutubong Aita? Paano ito makakatulong na merong ganitong klaseng pageant para sa kanila? Gusto ko pong sabihin sa kanila na huwag po silang matakot na lumaban sa kahit na sino. Kahit man katutubo man po kami, gusto po namin ipakita sa lahat na hindi po kami mahihiya na ipakita ang aming mga confidence sa sarili. At gusto ko pong sabihin sa kanila na kahit katutubo kami, hindi lang po namin dito sa aming barangay kami ay isang katutubo, kundi sa buong mundo gusto po namin lumaban ng Ayan, so napakaganda naman ng siyempre talagang malaking tulong ito, no? And Sir Ryan, and ngayong natapos na yung inyong pageant, no? Ano po yung pakaramdam ninyo na naging susi kayo upang makatulong sa ating mga katutubong Aita? Siyempre sir, una sa lahat, siyempre masaya po at lalo na nabigyan natin ng boses ang mga katutubo
at lalo na at bigyan natin ng chance para makamit ang kanilang mga gusto na maging beauty queen. Ayan. Pero Sir Ryan, palagay nyo, isang step po ba ito upang malaman ng community na merong papel, no? At meron ding karapatan yung ating mga katutubong AITA dito sa ating pamayanan? O sana naman po mabigyan, hindi lang po sa beauty pageant, magiging step po ang pagkakaroon ng karapatan ng ating mga katutubo. Ang pageant po kasi na ginawa namin is hindi lamang po para sa mga beauty queen ng mga katutubo, kundi para mabigyan din boses po ang mga katutubo. Para talaga Isang paraan din kasi ito upang makilala yung angking galing ng ating mga kapatid na katutubong AITA. And huli na lamang ito, Judy Ann. Judy Ann, ano ang nais mong iparating? Ano ang iyong nais na message na ibigay na hindi lang siguro sa ating mga katutubong AITA pero sa mga kababaihan na medyo nahihiya, walang confidence sa sarili, na alam mo yung gusto nilang ma-express yung sarili nila. Ano yung gusto mong mensahe ang ipaabot sa kanila, Judy Ann? Ang mensahe ko lang po sa mga kababaihan na kapwa ko katutubo o kahit sa iba mang pong lahi, huwag po tayong matakot na humarap sa maraming tao. Bagkus pag malaki po natin kung ano po tayo, dahil dun po natin masusukat ang kahalagahan ng isang tao kung may pagmamalaki mo kung ano yung pinagmulan mo. Yun lamang po at maraming salamat. Diba? Parang sagot sa Miss Universe ang sinabi ni Judy Ann. Sir Ryan, Judy Ann, more power po sa inyo. At sana'y maging inspirasyon ang katatapos lamang na Motsaning Katutubo. Hindi lamang sa katutubong AITA, kundi sa buong pamayanan na merong mga naririnig ang boses, na meron silang lugar dito sa ating pamayanan. At sa pagdating ng panahon, makakamit din nila yung kanilang mga pangarap. Oras na po para magpaalam. Maraming salamat po sa panonood nyo sa ating programang Top Pick at sa aking anak na si Harper Arabella at wife na si Patricia Caluguranda kayo. Ako si Jody Dizon Mercado, taga rito. Kasama nyo, CLTV 36, ating to.